Kinira, nindot kayo ng istorya. Sayo kong giari na paring totong tugsok, kay matod pa niya, iya ko nung birthday. Unya, ang iya ko nung imbitaron, ang amo ko nung mga kumpare, nga si Alexi o si Titing Singkahoy. Sa ato pa, nakahibaw na ko, o kung sa weakness sa tunduhan ako kakumpare, nga si Alexi o si Titing Singkahoy. Karon, ang akong buhato na ni, mauna gini. Puti mo itong mga talawa ng sili. Kami na dito ay tutog-tugso ka na yung mga kakaon. Dadaan ko itong iyang niluto. O daghang kay sili. O niya human, inigtangka itong iyang mga kumpare. Kaya puti mga talawa ng hang. Kami matagpap kaon na ni pa rin tutog-tugso sa iyang kung gano'ng luto sa iyang birthday. May ganino, kaya ako mo'y unang gisangko ni Paring Totong. Ako na panganda-mandaan. Tawa nga, magdali ko kitilig. Maunahan ko to nila. Ikabuto ko dito. Sila ni nangaon, pinahanglan. Nga sa paghukad plandaan, nanak ko na sa lamisa. Happy birthday to me. Kini nga akong giluto ron para ni sa kong mga kumpare espesyal. Si Titing Kahoy o si Alexi. Pinaka-paborito ko ni akong giluto. May wa sila kay bao. O unsa akong handa ron. Kay ang akong handa sa akong natawhan. Gikuyog sa ako ang birthday sa tuig 1998. Oo, 98. Sorry. Sabi na tao 98. Ako ni mauniron pinagkanabis agay. Bisin pag naihapin edit Japon mo ni timailhan ang grasya ni bolig na to. Atong ablihan para sa tong kumpare. Naamday ko kumpare usapon niya si Alimukoy. Una ra ba ko itong giingnan? Pitil ba itong hiligan niya o ka ng mga palami sa pagkaon? Siya na ibala. Kaya katong duha na ko kumpare na si Alexi o si Titing Kahoy. Dili gito problema sa ko. Kay muto o mo to sila. Ablihan ta ang handa aning birthday harong adlaw. Wow! Ayaw naman. Nakadabis. Grabe. Duha na ka kumpare. Ikatulo si Ali. Ang handa. Sus, dami makapa-high blood sa tao. Ato sa tilawan. Aron makita yun sa tanan ba? O kung sa takamay init ba kayo? Tabunan ta. Dire. Siyempre, bisin niya hindi tapakanon niya itong birthday. Nga. Kaon sa tagamay. Kung maabot ron ang akong duha ka kumpare, nindot kayo. Adto may mga on sa safety nga kananan. Kay haron way mga kakulian atong tilawan. Dito na to tilawan ang templada ba lang sa betin ng mamiya kamot nagnapan duha katuluto ang usa Alimukoy. Dire no nabitbiton tani pa ng lami. Dakuan ning lamisa kung giandam para sa duha. Wa pa gid sila. Bahala sila. Og ni sila maabot aw. So life og sa English pa lang. Iya mang Agay, nanan duha. Ang hipe mo lang nabilin. Bahala ni. Ay! Dili sing kayo. Pre! Abi ako duha ikaw naman Asa, nag-usa. sarap eh. Nasikat ka itong kanaw ba sinong nahubog-hubog lang sa iyong Wa birthday? pa gani ko kainom. Nalibat na ko. Excited kay ko pre. Ngiimot ako ng regaluhan og Redox. Wa man. Ay, kabala ka pre. Ato sa mong kaon tadaan kay butante masudlan na itong tiyan. Unya pre, kay imo mang birthday. Siyempre pre. Ay! Ako ang diskarte. Ako'y bahalag palami ani kay bato ba sa iyo nimo sa imong istorya. Nga ako'y pinakalami mo butang og laming timplada. Para mulamig ka na ang ilang kaos kung bisita. Yan na. Sige pre. May lagi kay gyud na ako sa Bato ka nung dito. Oh, sige. Sige. Ibaw sa tutong kung hindi akong buhaton ani. Di araay. Birthday rin sa ako ang kumpare nga si Totong Tugsok. Kunya, kaya birthday ko niya nga mga tuloy sa birthday.
Kanya akong problema kay sila si Titi Singkaw o si Alexi. O gibitar pala pro. Posible siguro nga. Di niya imbitahon kay ano. Kumpara na kaya punta niya. Muna ako yung nga. Agad-agar ko. O yung to sa Alexi. Nga. Ato tagaw. Sa atong igagaw nga. Birthday sa tutug-tugsok. Mari to siya. Akong gagad-agad o mari ba sila. Tanaw ko mo kubi ko pati ka mo sita kay dagha magiging mong ganda. Pre naman. Dili kay ikara espesyal ako kumpare akong giandaan. Naam sa kayo mga kumpare siyempre gupungon na tayo. Nga di kay ganda dai sa to pa rin. Kisa mo to hana. Si Alexi. O si Titi Singkaoy. Labi na gyud kato si Tagoroy. To kay bote pinakadabis sa kong kumpare. O abot ron. Ni abot daw wa pa gani kumingon ni abot ta. Mali ako mga kumpare. Naman na yung handa nga sa yan eh, namin handa din sa Kubog sa niya ni. Ako na yung birthday pre nalimot ka. Ako mo kaya ako yun nga, naman na yung handa sa yung birthday. Happy birthday pre, mga pre. O sige. Okay pre. Amo lagi dahil. Ay na pag-istorya pre. Pero salamat ko ang iabot mo kay nangutana man siya. Nganong daghan kog handa. Tungod lang ninyo. Ako mga kumpare. Yeah, pre. Salamat po Pre. kayo ko, pre. Pre, naman, pre. Ang imong handa, giyobanan ni mga. Handa, pre, handa, pre. Abot ni din, he. Sige, sige, sige. Okay. Bangon mo pre, bangon. Ayaw ba? Kami niya pre. Kami niya ko na pagkatimpla pre. Ay siyempre naman. Ako ng birthday. Alex, anong hilak? Guba-guba ang dagoy. Kaya sa kalamesa, pagkaon. Ngayong ginagawa. Hilak pre. Pati lang yan din pag Ako na, pre. Ako na, pre. Kala ba imong goal? Ayaw pag... Pero ano? Pre, pagkalamiyag yun. Ako lang yung ayan ang tanong niyo ba? Yung tayo-tayo ko sa lahat. Kami yung kayo. Ako ng handa. Kami yung kayo ko, pre. Among ko ni Ikaw ko gusto kumpare. ka. Maabot ka rin sa kain. Ayaw yung templado. Wa ko ni sila eh. Imo ni ginuan ako mga kumpare.